upuan. Ha? Hindi, kuha tayo ng upuan kasi ano eh. Kunin mo na to. Mag-vlog ako eh. Ay, muna ko pa nga si ano. Tapos na ba? Huwag na. Upo ka doon. Tutok na tutok kayo, di ba? Di ba, hindi pa mga subo? Machismis kayo. Machismis kayo, Dulce. I-edit mo pa yan. Sa Dubai, so American pa rin. Yaw pa rin. Asan ang ano ng ganda? Ba't kasi di na lang natin pa-isa? Parehas lang naman ang laman. Asin ng buo nila. Puro nga buo. Nakasira ng pa. Hindi tayo kuha ng lahat. Happy birthday! Ang gabala ka, oh. Happy birthday from May picture na! Blow the candle. Happy birthday, Mark! Ako naman mag-iyak ko. And cut the cake. Ilang taon na siya? 24. Next question, please. Pangiyak. Sabi kayo, te. Ay, video pala, Parang sorry. ito lang maganda Ayan. dyan ah. Ulitin ko. Ano yung ginagawa? Parang ito lang maganda dyan. Dance! Siya lang talaga maganda dyan. Be, nagsay ka. Sakit din pala sa mga Thank you. Salamat! Ate, Be, ingat ka din na lang ni ate. Kita ko ano yung sundan. Yung ano, Malakol, para hindi ano. dance yun. Dito na. Gusto ko yung view lang. Picture ka dun, te, oh. Baka makita eh. Talaga sige.
Happy birthday sa celebrant. Tita's Restaurant. Hello. Kabayan, masarap ang pagkain dito sa Tita's. Oo, masarap daw. Kaya punta na kayo dito sa Tita's Restaurant. Dito sa Kamarkarama. Happy birthday sa Sino? Party-party.